sa oras na ito kay Brother Clifford at kay Sister Anan. Okay? Dito po sa kamila, dito po kayo sa side po namin. Sila po. Hindi naman po tayo nagmamadali. Alalaya na lang. Ating po bigyan ng daan habang nandyan po ang velo at cord, tayo po ay makapanalangin po sa kanila. Okay? So, pwede po bang itaas ninyo ang kamay patungo sa tapo rito at tayo po ay mananalangin kay Brother Clifford at kay Sister Anan. Sige po, taas po natin ang ating kamay. Panginoong Jesucristo, ikaw ang aming tinataas, niluluwalhati, sinasamba. Sa oras na ito, kami po'y nagkakaisa. Ngayon sa krus ng Kalbaryo, kalakip nito, Panginoon, ang isang kalakasan, Panginoon, at sumpaan na kanilang taglay, Panginoon, na ikaw ay lagi nilang kasama. Dalagin po namin, iwaksi mo, Panginoon, at sawayin mo anuman ang gawa ng kaaway na maaring sumira sa kanilang pagsasama. Sa oras na ito, aming dinadalangin at dinalapit sa iyo, Panginoon, ang iyong pong kapangyarihan, ang iyong pong banal na Espiritu ang maglubog sa kanila at sa ganito pong tagpo, Panginoon, ay kanilang mapangunahan at isunod sa iyong kalooban ang pamantayan bilang mag-asawa na kung saan sila, o Diyos, ay maitapos sa iyo at ikaw, o Jesus, ang kalagitnaan ng kanilang relasyon. Sa oras na ito, kami lumalapit, basbasan mo, Ama, ang kanilang pagsasama. Alam ko pong napakinggan ni Brother Clifford ang kanyang responsibilidad at ganun din kay Sister Anan. At alam po namin sino man, Panginoon, sa kanila o God, ay hindi maghahangat na sila ay malihis sa iyong landas, kundi lagi, Panginoon, nandoon sa iyong pong pangunguna, lalo tigit sa iyong pamantayan na kung saan ito po ay nakalulugod sa iyo. Sa oras na ito, basbasan mo, Ama, ang kanilang pagsasama. Dalangin ko sa lahat ng pagpapalang ipagkakatiwala mo sa kanila, ito po'y palaguin mo. At kung dumating, Panginoon, magbunga, Ama, ang kanilang pagmamahalan sa pamamagitan ng mga supling na ibibigay mo sa kanila, O Diyos, dalangin ko, O God, mananaig na gawa ng kaaway kung ito po'y iyong binasbasan, lalo tigit ang kanilang pagsasama. So sa oras na ito, Panginoon, pagpalain mo sila. Mangibabaw ang pagmamahalan. Mangibabaw ang takot sa iyo. Nandyan ang kaunawaan. Nandyan ang pagbibigayan sa bawat isa. Nandyan ang pagpahalagaan sa bawat isa. Yes. Alam po namin, O Diyos, ikaw ang nagpasimula nito at ikaw ang nanguna. Aming inaangkin ang magandang pagsasama. Aming inaangkin ang darating na mga supling. Aming inaangkin, Panginoon, na lahat, Panginoon, ng daraan sa kanilang kamay, ito'y pagpapalang mula sa iyo at ito po, O Diyos, ay iyo pong pagyayamanin. Sa oras na ito, ang iyong basbas, ang iyong pagpapala, ang pangunguna, hallelujah, ng isang dakilang pag-ibig kay Brother Clifford at Sister Anan, lahat ito ay nagmula sa iyo at kanilang iingatan ito at pakakatandaan ang kanilang mga tungkulin. At lahat ng ito ay aming ipinapanalangin at sinasangguni sa iyo sa makapangyarihang pangalan mo, Panginoong Jesus. Ang lahat po ay magsabing amen. Okay, pwede ba natin palakpakan ang ating Panginoon? Salamat po sa ating Panginoon. At tawagin po natin yung Kendall sponsor kanina. Pwede na po kayo umupo. Okay? Patuloy lang po sa pagluhod. Yung Kendall sponsor, sila po yung mag-a-assist sa pagpirma po ng marriage contract po nila. Okay? Patituro na lang isang lalaki at ito isang lalaki. Okay, mag-render po ulit tayo ng awit habang pinipiramante nila yung marriage contract. Okay, dadaan lang ha. Okay.
Isa na kayo sa harapan ng Panginoon. Sa kadahilan ng ikaw, Brother Clifford, at Sister Anan ay sumasang-ayon na mabubuhay bilang isa, magkakaroon na kayo ng isang buhay at isang ilaw. Balita ulit kayo. Okay, balik natin yung upuan. Pagkilingin natin ang muli silang upo. Siyempre, hindi naman po Anan. Okay, Sister Anan. Mother ni Sister Anan. Mr. Lord. Sige po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa muli, pangalawang pagkakataon, Pastor, na ito ay mag-usapan ng Lord. At ganoon din po sa mga ninang at ninaw sa hapon na ito. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyo na kayo po ay nakadalog sa special na simpleng kasalan itong dalawa na si Clifford at si Anan. Gusto ko po lang pong sabihin kay Clifford na sa tagal ninyong pagsasama, alam ko na nakaanuhan na kayo ng loob. Bagamat si Ann ay minsan may pagka-maldita. Minsan may pagkasumpungin talaga siya. Kasi sabi ko sa kanya, pag sinusumpong Clifford, sabi ko, ipong, sabihin mo lang sa akin. Sabi ko sa kanya, pabala sa kanya. Sabi ko sa kanya, please pahabain mo yung iyong pasensya. Praise God, hallelujah. At gusto kong sabihin sa inyo na, alam ko na, sa tagal ninyong nagkasama, na nagmahalan. Dahil sabi nga na, nabasa ko sa Praise the Lord, na sabi niya ay, ang pinagkaisa ng Panginoon ay hindi pwedeng patiwalayin ng tao. Kaya anuman ang dumating sa inyong buhay, hirap man, problema, nariyan ang Lord na laging gumagabay sa inyo. At anuman ang wala, right, alam po minsan, nagkakaroon tayo ng dumarating yung kawalan sa buhay. Ngunit ang Diyos ay lagi niyong tatawagan dahil siya ang great provider natin. At di niya tayo pahihiyain o pababayaan sa lahat ng ating pangangailangan. Yun lang. Ang hinihiling ko rin kay Clifford na mahabang pasensya anak. Yeah. Mahabang pagtitiis at pasensya mo para sa kanya. At uturong si Anan, ay ang sabi ko rin sa kanya ay bawas-bawasan yung ano na, tanggalin na yung kanyang sumpungin. At yun yun. Magmahalan kayo. Maraming salamat. Okay. Well said, Nanay. Salamat po. Okay, palakpakan po natin. Ang gandang habiling po yun. Okay. Stop it!
No. Alam niyo na yung ano, mabutit ano, hindi. Diba? Tagal-tagal niyo ng ano, mag-boyfriend and mag-girlfriend. So, good luck na lang. Pagbutihin niyo na lang. God bless. Okay. So, pagbutihin niyo lang. Maraming ibig sabihin yun, no? Siyempre, alam natin kung saan magsisimula yun. Okay, ilingin ko natin si Brother Clifford, alalayo si Sister Anal, at kayo ay tumayo ng dalawa. Ayan. That Brother Clifford and Sister Anal are now husband and wife. Ladies and gentlemen, brother and sisters, please welcome Mr. and Mrs. Alipio. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Okay? Brother Clifford, ang kapahintulutan ay binibigay na natin sa iyo. Okay? Nag-practice ka man o hindi, aharapin mo yan. Brother Clifford, you may now kiss your bride. Itaas mo lang dahan-dahan yung photo. Pang-private. Iba yung pang-private. Mamaya yung pang-private. Ngayon, ito yung katuwaan namin lahat na makita namin yung simbolo at patunay ng inyong pagmamahalan. Huwag mo lang patagalin. Nakahanda na si Sister Anan. Nagpapakipot ka pa. Okay. Huwag na nagkipot. Okay, good. Okay, sponsors, payag ba kayo sa ulang? Okay. Ewan naman kung hindi mo sila pagbibigyan. Okay. Go! Tingnan niyo ang camera. Ito, nakatay sa camera. Go! Orbelas! Tanggalan niyo, tanggalan. Come on! Tingnan mo yan, come on! Tanggalan, tanggalan! Parang hindi ba ganyan yung dami? Ano ba? Isa pa, isa pa! Okay, isa pa! Okay. Yeah. Okay, purihin ang ating Panginoong Diyos. Congratulations, Brother Clifford, Sister Anan. Hallelujah. Binabalik na po natin sa ating po MC. Brother Joshua, praise the Lord. Okay, so, Alivio, walang panahon po natin sila, mga kapatid at mga kapitbahay. And so, before we proceed with our events or activities today, we will hear from... Okay. May we hear from our groom? Anong message sa akin? Magandang umaga po sa ating lahat. Hapon! Hapon pala. Sorry po, ginakabang po kasi ako. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga ninong, ninang, at sa mga bisita. At nakapunta ka po kayo sa special day po namin at bahala ng Diyos na magpahala po sa inyo at kayo po ay naging saksi sa aming kasalang ito. Maraming salamat at kapag nakita niyo po kami sa daan na magkasama gabi man o umaga ay hindi na po kami mababahiran at kayo po ay naging saksi upang kami mapag-isa ng Diyos. Maraming salamat po sa inyo at hindi po matutuloy ang kasalang ito kung wala po ang saksi. Kaya ang ating mga magulang at magulang ni Anan ay wala pong kasalang ito kung hindi po dahil sa kanila biyaya ng Diyos na sila'y pinagkaloob sa amin upang kami palakihin ng maayos. At yun nga po mga kapatid, nais ko pong sabihin na ang isang asawa na ituro kanina ay ito po ay isang regalo ng ating Panginoon. Akalain niyo po yun, no? Hindi ko siya pinalaki, hindi ako nagpasuso sa kanya. Hindi ako yung naghele, di ba?
Hindi ako yung nag-heli sa kanya, pero tignan mo yung regalo ng Panginoon sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa kanyang magulang, no? Ganito pala yung kasal, na unexpected na ganito po yung mararamdaman ko. Dito po pala tutubo yung talagang emosyon. Kung hindi ko pa pipigilan ito, wala pong lumalabas sa aking bibig. Pero kailangan ma-express po natin sa pamamagitan po ng salita. At salamat po sa kanyang magulang na pinagkatiwala niya ang kanilang bunsong anak. At alam ko yung kanilang nararamdaman dahil kakaisuna, bunso, pinakamamahal na anak po nila ay pinagkatiwala po nila sa akin. At yaman at ato yung babae kat intunda kanya ganhang ko nga sayangan iti tiwala da kini Apo nga isunakit ayan pa yung kan isunakit alagaan. At salamat din sa aking mga magulang na kung wala sila ay wala din akong dito. Amen. At excuse me po bago po siya magsalita. Amen. Pagkakataon na po namin ito, no? May sasabihin po kami, dalawa, sa aming mga magulang. At ito po ay hindi po buo yung kanilang pagkakakilala sa aming dalawa bilang isang magkarelasyon. Dahil magnobya pa lang po kami, hindi po pa po namin ipinapakita yung tunay, mga kapatid, dahil wala pa pong baspas ang ating Panginoon. Ngayon may baspas po kami, sasabihin po namin, mga kapatid, saksi po kayo na si Alan, kapag nasa side po ako, kapag nasa bahay po nila ako, kunwari under po niya ako. Ganun po yun. Pero kapag ako po yung nasa bahay po namin, under ko po siya. Bakit po? May question mark, mga kapatid. Ganun po kami magmahalan. Dahil kung mahal mo yung isang tao, gusto mo mapalapit sa sayo yung kanyang mga magulang. Ganun po, hindi po yun na hindi po namin napag-usapan. Nagkakaroon lang po kami ng inisyatibo, pagkukusa, dahil yun po yung love kasi, nag-work po yan. Yung love kasi, mga kapatid, hindi po yan yung kumbaga puro salita. Kaya saksi po kayo, saksi po yung mga magulang namin, alam po nila, mga kapatid, hindi po, actually 8 years po yun, 10 years na po kami nagsasama, mga kapatid. Kaya doon sa 10 years, mga kapatid, na magnovio at magnovian kami, mga kapatid, hindi na kami nag-iwalay. Ngayon pa, kaya mga kapatid, na pinag-isa kami ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid. Amen. At kaya nagpapasalamat po ako sa inyo lahat. God bless po. At purihin po natin ang ating Panginoong Diyos. Thank you so much, Cliff. Ninang at Ninong at sa lahat po ng family at sa mga bisita po na nandito. So maraming po salamat dahil yun nga po, nasaksihan po ninyo yung special day po namin. At na sabi na po lahat ng aking asawa. So nagtitake na lang po ako. So nagpapasalamat ako sa ating Panginoon. Unang-una po sa ating Panginoon dahil binigay po niya si Clifford sa akin. So since na magkakilala po kami ay talagang hindi po siya nagkulang sa magpapaalala sa akin when it comes to my spiritual life. So nagpapasalamat po ako kasi hindi siya nagkukulang na sabihan ako na lagi akong manalangin kasi yun naman po yung importante sa buhay natin. Yung lagi tayong manalangin at ihiningin sa ating Panginoon yung kaligtasan natin sa araw-araw. So, maraming po salamat. So, sana mag-enjoy po kayo ngayong araw na to. God bless po. Thank you so much. What about your personal message sa inyong mga magulang? An-an. Tapos na si Clifford. So, sa nanay at tatay ko po. Unang-una po sa lahat, nanay, tatay. Maraming ay...
ganda nga na ayos ko dai. Maraming salamat. Kaawan kayo. Katawan ako magtataig to eh. Anak kayo. So, salamat kami. Tata kayo, Pilirmi. O nasa ting problema. Tata kayo, Pilirmi, na nakasuporta. Mula nung bata ako ay talaga andun po yung pagmamahal ninyo at gano'n man kahirap ang buhay ay saya tayo. So, may asawa na ako ngayon ay hindi ko po kayo mababayaan. At mamahalin ko po kayo at hindi ko po kakalimutan yung responsibilidad ko para sa inyo. So maraming po salamat at mahal na mahal na po. Sa mother-in-law ko naman po, ni Mama, ni Papa. Salamat, Gamil, at Dali po. Yawan pa ibagak, nagiti Mama, at Papa ko, Gamil, nasisigpat na kanya. Kaya di ba, uray ka sa ni Papa, nasigpat ay ta. At hinihili ko po sa Panginoon din na mas humaba pa yung buhay ko ni Papa kahit may sakit siya. At alam ko po na miracle po yung ginagawa ng Panginoon sa kanyang buhay kasi malakas pa rin siya. Yun lang po. At mahal ko po kayo. Thank you so much, man, for that wonderful message, nakakayak ang message ni Anne. Tunay nga, nararamdaman natin ngayon ang genuine love ni Anne towards their parents, ganun din kay Clifford. So there are breakups, there are breakdowns. Tunay nga, na-witness din kami. Talagang si kami, di ka pulpulapunta na nag-umbing kay Anne, gano'ng kabataan, si Clifford, kasama namin. Still remember talaga, lagi niyang sinasabi kay Anne, manalangin. Kahit maputol man yung relasyon nila, basta huwag maputol yung relasyon nila sa Panginoon. Yun yung laging sinasabi ni Clifford, laging natatandaan yun. May time na dumating noon, just to share, na talagang they broke up. Dahil lang, dapat maayos yung relasyon nila sa Panginoon. Yun yung laging sinasabi ni Clifford. Unang-una, dapat maayos ang relasyon nila sa Panginoon bago ang relasyon nila dalawa. Talagang ang relationship nila ay naging sentro ang Panginoon. So palakpakan po natin si Mr. and Mrs. Alivio. Thank you so much. So, you may be seated for a while. At meron pa po tayong mga activities. So may I call on our best man and our maid of honor.